Yahoo! Hello, hello, hello mga masters at mga ka G. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat dyan! at sa buong Pilipinas at sa lahat ng Asian countries. At kung saan ka man lolop natin mundo, good morning, good afternoon, good noon, good evening at good night. At sa mga matutulog na po dyan, ay sana po ibigyan niyo muna ako ng 15 minutes para po sa ating all about G, the green iguana daily vlogs. And today is a, Monday. And congratulations po sa lahat ng na mga nanalo, sa lahat ng na mga nag-join, at sa lahat na nag-enjoy sa ating uh, first year anniversary kahapon. So, uh, ayun po. Ako po'y taos puso talagang nagpapasalamat dahil po dahil po sa inyong lahat, dahil po sa team natin at dahil po sa mga supporters natin, tayo po ay umabot na ng one year. Hindi po biro 'yan, mga masters. Ilang ilang teams na po akong naka ilang teams na po'ng ilala ko na nagtangka na mag uh, tang, na mag eh uh, uh, na mag uh, ng kanilang teams pero hindi naging successful. Maraming issues, maraming problema, maraming uh, oh, 'yun, marami lang marami lang silang uh, uh, nangyayari na hindi dapat inaexpect, na hindi naman inaexpect pero nangyayari. Dahil po ay hindi sila meant to be. Kasi meron mga X factors dyan. Meron mga, mga hindi lang kasi yung team kasi mga masters at mga kaji ay hindi po yan uh, pwede na ikaw lang, isang tao lang po magmamanipulate dyan. Ang team po ay, ay, binubuo po yan ng iba't ibang mga tao. Thus, kaya yung team na, na pang-award ay walang letter I si pag may I yan, ay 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 ako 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 ay ay yung team ay walang letter i dahil po hindi po siya pwedeng tumayo na isang tao lang so uh, ano yan magiging dapat magiging uh, combination po yan ng iba't ibang mga uh, tao ng iba't ibang mga mga ulo mga utak so, ito po yung natin ngayon mga masters mga geo 'yun nyo siya po ay in-hit pa rin. Wala na, wala na po. Hindi ko na po si Jean natin mabiro-biro ngayon kasi po ay nangangagat. At gusto niya pong uh, mang chicks. So hindi ko yan, hindi ko yan kontrolado. Hindi ko kontrolado yan dahil po ay uh, nasa, nasa, sistema niya po yan. Kumakati siguro yung kanyang ano, ang kanyang pipit nangangati yung pipit niya gusto niya siguro ng ano di ba pinili rin yun mga masters di ba yung mga asset po sa inyo pat, uh, pag oras ng mating season po nila hahanap at hahanap ng butas yan para po sila ay maka score kaya po yung gin natin wala pag asa dahil eh, po nandito lang po siya sa loob ng kanyang bahay at hindi po siya nakakalabas eh wala tayong magagawa diyan kasi pag nakalabas po yan problema natin yan kasi hindi po siya um uh, designed para gumala labas. Siguro, pag nasa Florida ako, hindi ko rin po ito papalabasin. Dahil pag nalabas po si G natin, ay hindi natin, ma, hindi natin makukuha yan. Kasi, sasama na yan sa ibang mga iguana. At yung ibang mga iguana po ay, uh, ayun, malalaki at, uh, ano yun, wild. So, baka papatay pa si G natin at baka upakan pa pag, uh, yun. So, yun ang ating G, mga masters. So, sabi niya, si daddy ko po ay kinagat ko. Kaya po ako ay kinoconsider na akong tigasin. Tigasin ay may mga may mga ano na si Jean no. May mga sugat na 'yan. Dahil po ay pinapasok-pasok niya yung kanyang bunganga dito, parang ginagana gusto niya yung bulubabas. May mga pa may mga sugat po ang Jean So mga masters, ito na po yung ating ano, yung ating dalawang uh, geckos. Dito po sila sa taas. Dali at uh, patayin mo lang natin yung ilaw. Yung ating dalawang geckos po masters, mga masters, yung mga ka-G nandito po 'yan. Ayun po yung isa. Oh. Ayun po yung walang buntot at lang may buntot po ay nasa loob. Tutulog na po 'yan. Ano 'yan? Tamad 'yon yung isa. At siyempre, meron tayong mga fruit flies po dito na nakakalat. Nilagyan natin ng fruit at the fruit fly, ano? Ayan, mga master fruit fly, ano? Ayan, sila po at sila po'y lumilipad-lipad. At sa gabi po mamaya, paggabi na, kasi gabi na dito sa atin, ating mga fruit flies po ay, ay mga ating pala mga geckos ay gising na gising yan pag gabi. Kaya po sila ay kumakain pag gabi. Hopefully po ay, uh, ayun, ay nakakain din po nila. Kasi doon sa taas ay nasikastipan ko yan. konti lang yung butas dyan. Kaya hindi po nakakalabas yung fruit fly. At ito po yung container ng fruit flies na bigay sa atin ng aking kaibigan na may-ari ng, ng pet shop. So yun, mga fruit flies pa yan. Oh, yun, oh. Buhay yan. Yung mga masters. Mayroon pang gumagalaw dyan. So ayun ang ating mga fruit flies, ating mga alaga. Nagbabalasalabat po tayo dahil po may mga kaibigan po tayo 'yung mga fruit buhay ano? Imagine nyo, may nagbibigay sa atin ng pagkain. <laughs> Libre po 'yung ating fruit flies. Pag binili mo 'yan, isang container na 'yan is $13, 13.50 ata. May presyo ata ito. 'yo. Yun. So. Ang presyo niya $13.50. So 'yan yung ano, yung presyon 'yan. Libre lang po 'yan, binigay lang po sa atin yan ng kaibigan ko ng may-ari mismo ng ng pet shop. At uh, isang privilege po 'yan, mga masters. Hindi dapat na tayo nagbibiro, pero 'yan po ay uh, pumapunta po ako diyan sa pet shop ay binibigyan po ako ng mga foods, mga pagkain ng ating mga alaga. So 'yan ang ating G, mga masters. Ay nagpapahinga. So may tanong po ako sa inyo. Ano ba yung nangyari kagabi sa ating, ano ba yung inyong feeling na nanood po kayo at nag-join po kayo sa ating uh, one year anniversary ng Team Coroda? Ako po ay very, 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 very happy talaga dahil po ako ang naging host. Siyempre nandun din yung ating founder at ating mga members at uh, nakapagbigay tayo ng kasiyahan, nakapagbigay tayo ng tulong at nakapag games po tayo. So congratulations po, job well done sa lahat ng mga naging member, naging part at nagiging uh, nandun. Nagbigay talaga, nag-ukol talaga ng oras, panahon at uh, pasensya, patience para po ay ma-witness ang isa sa mga memorable uh, na event ng ating team. So maraming maraming salamat sa iba't ibang mga teams na nandoon solid po talaga kayo at uh, kami po ay uh, hindi namin matutumbasan yan sa pasasalamat lamang. I hope na nakakabawi din po kami sa inyong mga events. And, magtutulong-tulungan uh, na po tayo dahil yan lang po yung purpose natin sa ating YT world. Sa ating social media world. Mga masters, mga ka-G, anong balita? <laughs> kainum na ba kayo ng inyong apple cider and raw honey? Ngayon, paulit-ulit na naman tayo. Pero sa mga bago po dito, ni-encourage ko po kayo na every morning po, pagkagising nyo, mag-take po kayo ng inyong apple cider vinegar with the mother. Dalawang kutsara po yan. At isang kutsara ng raw organic and uh, raw local honey. Yung local honey na nagaling po sa inyong lugar. And they may mix po yan sa isang tasang maligam-gam na tubig. So yan po ay makakatulong po para ibalik po ang acidity level. Ng normal acidity level po ng ating gastric and ng ating gastric juices. Kasi po ang ating gastric juices po ay kailangan talagang ma-maintain acidic by nature. Hindi po pwedeng gawing alkaline niyan or hindi po pwedeng pataasan ang acidity niyan. Ang acidity level po from uh, the middle, ng middle po natin ang normal Livable pH po is 7.35 to 7.45. Pag bumaba yung inyong acidic levels, ang inyong uh, pH level from 7.34 down, 0 to 7.34, yan ay tinatawag na acidic. Going to uh, the going up or going to the right from 7.46 up up to 14. Yan po ay alkaline. Ang alkaline po ay hindi naman lahat ng na alkaline po ay healthy. Hanggang ano lang po tayo, hanggang 11 to 12. Pag gumabot nyo ng 13 to 14, hindi na po pwede yan. So, syempre, uh, sa mga tubig natin, ay uh, kahit na 10 na uh, pH ay healthy pa yan. Usually, ay ano naman yan, 8 to 9. Pero pag gumabot nyo ng 10, okay pa naman yan, pero hindi pwedeng uh, more than 10. So, yun lang po. Ang ating importante dyan ay ma mababalik po natin sa natural uh, pH level po na conducive for digestive function ng ating gastric enzymes. So, ang gastric enzymes natin, siya po yung tumutunaw pagpasok ng pagkain sa loob ng ating chan ay ang ating gastric juices po yung tutunaw. Mag-burn yan ng mga pagkain na pumapasok dyan. So, kailangan po mga masters, mga G, nanguyain talaga natin yung pagkain bago lunukin. Nguya is chew. So chew or chewing or bagnguya is the first process, the first mechanical process of digestion. Kung saan po tayo ay nanguya, ang, ang, pagkain bago natin lunukin ay kailangan magiging maliit na pieces po yan. So, ang maganda po dyan ay mag-spend ka ng time at least 30 to 45 minutes sa pagkain sana po ay huwag tayo magmadali palagi sa pagkain kasi pag nagmamadali po tayo ay mas malaki ang chance mabubulunan tayo padabulunan tayo ang akala po natin ay dahil po ay ma, tuyo pong lalamunan natin hindi po yan masters dahil po natutuyo yung lalamunan mo dahil po ay hindi ka nakapaproduce ng laway dahil po psychologically po ay nagmamadali ka so hindi pa siya hindi po pa pa nanguya ng mabuti yung pagkain, ay nalunok mo na. So, syempre, bilog pa yan o malaking pieces pa yan, ay babara talaga yan sa ating nalamunan. And then, nagmamadali tayo, acidic. Pag, na, pag nagmamadali tayo, uh, stress po yan, stressful po yan. Syempre, di ba, pag binuurasan uh, binuorasan yung mga galaw mo, sino ba naman ang hindi na si stress? So, pag na-stress po tayo, ay nag-acidic ang katawan natin. Pag nag-acidic ang katawan natin, ang heart natin ay nagpa harder. pag nag-pump harder ang heart natin para po tayong sinusindihan yung ating puwet. Para tayo nagmamadali, nagpapapawisan tayo, kung minsan po ay hindi na tayo nakakapag, uh, uh, hindi natin naiitindihan yung anong sa paligid natin dahil po ay uh, yung ating memory po ay clouded. Parang mabla out ka. Kasi alam mo lang is, yung alam mo lang is, nagmamadali ka at kailangan mo tapusin yung ginagawa mo. So, stressful po yan mga masters. So, ang technique dyan sa pagkain is you have to spend 30 to 45 minutes on the plate on your, the food. Mayain yung pagkain and try your best na hindi, huwag pong uminom habang kumakain. So, try your best na huwag pong uminom dahil po ang tubig or any liquids that includes water, juice, tea, coffee, at unfortunately po, yung sopas po ay liquid din po. So anything that is liquid, more than one-fourth ng tasa. Imagine nyo yung mahawakan ng tasa. Divide nyo lang yan sa apat na parte yung liquid sa loob ng tasa. So yun lang po, one-fourth lang po yung pwedeng inumin. Hindi naman inumin, pero yung ang purpose po niyan is, anibawa may bumara, pwede mo yung i-gargle-gargle lang yan at... Uh, konting inom lang pero hindi pwedeng mag uh, mas marami pa sa 1/4 cup. Dahil pag more than 1/4 cup na po, pasensya na lang yung mga pagkain, hindi na po yan ma-absorb ng pagkain ng ating uh, digestive system. Kasi once na pumasok na yung pagkain sa chan at pumasok din yung tubig or liquids, water, juice, tea, coffee, juice, soft drinks, sopas, pag marami ay mamimix po yan sa iyong mga enzymes. Ang enzymes po natin ay mamawalang bisa po yan. Agiging weak po yung enzymes natin. And uh, pag pumasok mo yung pagkain, yung, yung, gastric juices natin ay hindi niya kaya tunawin yung pagkain dahil po very weak po siya. So, ano mangyayari? Ayun po, may pa yung chance na magkakaroon tayo ng heartburn, gastric reflux, the indigestion, diarrhea, constipation, sakit sa tiyan, kabag, eh, di ba? Mga masters. At ang the worst po dyan ay kahit na kumain ka, ay gutom ka pa rin. Or nag nagmagkikrave yung katawan mo, yung utak mo. Magkakain ka ng snacks in between kasi yung pagkain na kinain mo ay hindi po nag So, hindi po siya nagamit ng katawan mo as energy. Ayan po ay lumabas. So, kailangan na po, meron tayong one bowel movement o isang pagpupo sa isang araw. Pag nagpupupo ka ng uh, tatlo, apat, limang beses sa araw, po yung, hindi na po tama na yan. Hindi po yung tama. Dahil po yung, uh, lahat ng kinakain mo ay lumalabas. Alright mga masters, hanggang dito lang po tayo. Ito kaya napasarap sa ating lecture. Maraming maraming salamat. Again, this is your Master Werman G. God is great! Yahoo!